What's up everyone? At sa video na ito, i-unbox natin itong power bank na ito. Ito po ang pinakamurang power bank na mabibili nyo. Sa halagang 607 pesos lamang, mayroon ka ng 30,000 mAh na power bank. Kaya panoorin nyo po ang buong video upang malaman nyo kung paano ko nga ba nakuha ang power bank na ito ng 607 pesos lamang. At syempre po, kung bago ka pa lang po sa channel na ito, huwag kakalimutan itap ang subscribe at turn on nyo na rin po ang notification bell upang mag-updated ka sa ating mga panibagong videos katulad nito. Sige, simulan na natin ang unboxing. Ang 600 pesos po ay sulit na sa power bank na ito. Dahil yung mga 20,000 mAh po na power bank ay makunat na, ay mas lalo pa kaya yung 30,000 mAh na power bank. Siguro isang linggo mo ito bago ito malobat. Kaya kung heavy user ka at gusto mo ng power bank na madadala mo kahit saan at hindi ganun kabilis malobat, ito po yung power bank na para sa inyo. Sige, unbox na po natin itong power bank na ito. Yan, makikita nyo na po sa kanyang dalawang gilid ay wala po siyang seal, pero may plastic po siya sa labas. Sige po, ang una po natin dapat tanggalin ay yung plastic niya upang ma-unbox na po natin itong power bank. At ito na po yung power bank natin at natanggal ko na po yung kanyang plastic, kaya pwede na po natin buksan at alisin yung karton nitong power bank na ito. Bali, push nyo lang po yung kabilang side upang matanggal nyo itong outer box nya. Ayan. At yun po, nandito na po yung power bank at wala rin po siyang seal dito sa baba. Kaya wala po tayong gagamitan ng kutsilyo dito. Sa kanyang outer box po nakalagay po yung description ng power bank na ito. At sige, tabi na po natin yan at dako na po tayo dito sa ating power bank. Maaari lang po natin hilahin itong nasa baba nya. Ayan, katulad po niyan. At yan, buksan na po natin yung power bank. At yan po, bubungad po sa atin yung power bank. Sige, kunin na po natin itong power bank. Naku, medyo mabigat po ito. Para ako nagbubuhat ng dumbbell sa sobrang bigat. Dahil 30,000 mAh po siya, talagang mabigat po talaga yan. At dito naman po yung kanyang charger. Ito po, isa po itong micro USB. Sige, tabi na rin natin yan. At dito naman po tayo dumako sa kanyang manual. Ito po, yung manual na hindi natin binabasa, sabi nga ng iba. At itong isa naman po ay... Wait lang hindi ko po makuha eh. Ayan, naku, puro incheck. Ching-chong, ching-chong, kung nababasa nyo po. Ayan. At siguro yun lang naman po yung sa power bank. Ayun nga, yun nga lang po talaga. Ayun, puro karton na po itong nasa baba. Kala po naman may special gift. O sige, tabi na po natin itong mga to at darako na po tayo dito sa ating power bank. Ang power bank po na ito ay napakabigat. Grabe. Siguro dahil ngayon lang po ako nakahawak ng 30,000 mAh na power bank. Shoutout nga po pala sa kaibigan ko nagngangalang Yancy. Hindi po Yancy Binay Dahil siya po yung nagpahiram nitong power bank na ito at sa kanya po talaga ito at hinayaan niya po ako na ako yung mag-unbox ng kanyang power bank. Siya po ay single at walang jowa, kawawa naman. Pati rin pala ako. Dito po sa taas ng power bank makikita po natin na mayroon po siyang tatlong output na USB ports at dalawa pong input na micro USB at Type-C. Talaga namang hindi madamot itong power bank na ito dahil mayroon po siyang tatlong output at dito naman po sa kanyang gilid makikita naman po natin yung kanyang power button. Na kapag pinindot po natin ito ay lalabas po ang ating battery kung ilang percent na nga ba ang battery natin. At kapag dinoble tap po natin mamamatay po ito. Sa kabilang side naman po ay wala pong nakalagay na kahit ano. At dito naman po sa ilalim ng power bank, makikita po natin yung description ng power bank na ito. At rin po dito sa likod, wala rin pong nakalagay. At syempre guys, dahil meron po itong 30,000 mAh na battery,
expect nyo na po na sobrang bigat ang power bank na ito compared sa mga 20,000 mAh na power bank. At para naman po sa comparison nitong power bank na ito sa 20,000 mAh, yan makikita nyo naman na sobrang maliit itong 20,000 mAh na power bank ko. At mas magaan po itong 20,000 mAh compared dito sa 30,000 mAh. Yan halos parehas po sila ng build quality nitong Teclas na maliit. Itong binili ko noon na meron 3 amperes. At yan makikita nyo rin na meron din po silang parehas na LED light sa harap. At yan makikita nyo naman sa height, mas malaki pa talaga itong 30,000 mAh. Pati rin po dito sa lapad niya mas malapad. Dahil alam nyo na mas marami pong mAh yung laman. Pati rin po sa taba. Ayan, tignan mo. Sobrang taba po talaga nitong 30,000 mAh na power bank. Siyempre guys, kung bibili po kayo ng power bank na ito, expect nyo na po na sobrang bigat nito na hindi katulad ng ibang power bank. At para naman po sa review ng power bank na ito, abangan nyo po yan sa channel na ito dahil next week ko po yan i-upload dito. At ito na po, darako na po tayo kung paano ko po ito nakuha ng 607 pesos lamang. Ang original price po talaga nito ay 659 pesos sa Shopee. At nakuha ko po ito ng 607 pesos lamang dahil ito po ay nag-sale. At para naman po malaman natin kung kailan po yung susunod nilang sale, like nyo lamang po yung page nila sa Facebook. Dahil nagpo-post po sila dito kung kailan po magkakaroon ng sale sa kanilang mga products. At yan po, magsisale din po sila bukas. Yan, makukuha nyo po ng 607 pesos ang power bank na ito. At syempre, para magkaroon po ng 100 pesos off sa inyong first purchase sa Shopee, ilagay lamang po ang voucher code na ito. Yun lamang po para sa video na ito at maraming salamat po sa panonood.